Panty pala niya. Kala ko brief ko. Wala akong brief na itim. Kala ko sa ibang lalaki. Brief na ibang lalaki. Panty pala niya. Oh, dik. Wala, 5K na yung nanonood. Grabe, dami. Oy, thank you sa nanonood. Sana di kayo maboring dyan. Grabe. Naglaba lang. Pinupuli po ako ni Boss JM. Kapal mo. Kaya huwag kayo magjojowa ng mga kutso. Labs na ka nga dito. Gusto kayo magjojowa ng kulot? Ito. Magjowa kayo ng kulot. Oh, pwede ba tulungan? Ang tulong, wala tulong-tulong ha. Mag-apply ka ng katulong. Oh, pwede ba apply na katulong? Pwede ba? Oo. Para matulungan kita. Pero kinukuha namin katulong yung nakatapos ng college degree. Ay, di ba ako nag-aaral pa lang? Huwag ka na mag-aral, magiging katulong ka din naman. Sige, ano ka na, nakabooking ka na sa amin. Unang trabaho mo, July 1. Kasi June 27 kasal namin yung July 1. Kailangan namin ng labandero. 2027. Oo. Ang binubuli! Yung pantalon ko! Nilalagyan mo ng galit mo, kumukupas na. Diba? Kiniklaim niya na marunong siya maglaba. Marunong ka ba maglaba? Marunong. Marunong mo mukha mo. I ordered. Uuwi na si Boss Joy, na-extend lang ako. Tatapusin lang tong movie na to. Tapos uuwi na ako. Magbabayad daw ako dito. Wim, try kaya natin mag-bites. Tayong dalawa. Pero Tagalog lang. Parang ano lang. O yung ano mo, kitang-kita. Kapal mo talaga. Kapal-kapal mo. Nababad trip ako sa'yo. Kapal-kapal mo. Naantok na ako. Ano? Wala na naman. Wala na talagang pantalo natin, guys. Marunong ako maglaba. Bakit ba lungkot-lungkot mo dyan? Diba? Wala na. Inubos na yung sabon sa isang pantalon. Ay, nakakawalang gana. Kumain ka na, pare ko. Pinaglalaba ako ni JM. Bakit di daw kita tulungan? Ayaw niya. Kasi ako magbabanlaw, tumahimik ka, manahimik ka. Bakit ito lang, di ba? Oo. Sige na, tapusin mo na yan, Wim. Sige na, ako na magbabanlaw. Sige na, ano na sa ulo eh. Ang init na. Ang kapal mo. Ang init na sa ulo. Wala na, kukupas na lahat ng pantalon. Yan, ano mo na ng sabon eh. Inubos mo ng sabon. Oh guys, sa inyo. Iwasin siya na, ang daming arte eh. May washing machine naman. Pinubuli pa ako ni JM. Wim, wala namang dumi yan. Meron. Sino, maawa ka, ng oras na. Sino nga, ngayon lang, bilisan mo. Ano lang naman yan eh. Matagal mo eh. Hindi nga eh. Ang dami pa nating gagawin, pupunta pa
mamaya. Di pa na tutuyo yan. Uy, nakapad trip na. Sino, babe? Wala na akong damit eh. Di ba kami kumakain ng tagal-tagal? Kanina pa yung naglalaba alas 9. Hanggang ngayon, yung 4 na pantalon, di pa tapos. Hoy, malapit na matapos. Tutulungan ko pero ayaw. Tulungan ako, pagkain lang. Wala na yung mga pantalon ko, sira-sira na. Di na ako magpapalabas sa'yo.